ito na yung mga ingredients ko. Magluto ako ng seafoods na may mga gulay na ginataan. Yun na po, mamaya. Ito na yung aming gulay na may gata. Ito yung mga ingredients namin. Yan. Shrimp. And tanigue. Pusit. Tsaka kalabasa. O kaning batong. O kaning okra. O talong. So, ato ning ilagay ang ingredients na nandira na ginger, ahos, isa pa na din uban. Tapos may pepper lime pala. Lagay na natin. Tapos, yan na yung ano na. Tapos, sindihan natin. Ayan na. Ayan. Okay, ready na ang kinilaw. Ano yung resulta sa akong giluto na seafood with vegetables. Yan na yung kinilaw namin, tanigue, bisaya na kinilaw. Yan na, kain na tayo. Sarap. Kain na tayo. Yan na yung luto namin.